Okay, Bante. Grabe namang hirap ata rin, no? Pas na nga ng anin eh. Nung kagahapon, 5 seconds lang. Tapos nag 6 seconds. Ngayon, medyo mahaba. Mahaba na. Okay, Bante. Hard starting. Okay na, okay na. Op, okay na. Ngayon, matagal siya. Hard starting. Yan na. Sandali na. Yung, malaman natin. Pwede talang strainer, nag-hard starting na. Yung kakapatay lang, dapat one click to. Grabe. Tagal, no? Haba. Delikado baterya mo nito. Lulubatin. Kung nagpalit lang strainer, hard starting na. Habang pinapanood ko yung sarili ko, napaisip at sinabi ko na layo ko na pala sa dating ako. Malinis, baklas lang. Kailan to binaklas? Kahapon? Kahapon lang. Nagtaka ako eh. Nung kinabit eh, nag-hard starting na. Nung hindi pa pinapalitan, okay na. Buksan mo tang. Malakas ang pressure. Original ba gamit mo filter? Oo. Sukot na sukot. Tagilid. Hard starting. Basahan ko, makabasahan. Malakas ba? Lakas singo ron. Uy, ulang. Wala mo lang lumabas. Kapit tumulo, isa, dalawa. Wala yung lumabas eh. Okay naman yun.
Good sa mga o-ring. Dito tayo. Motor ya. Motor. Good siya. Gracias on. Check tayo dyan. Oh. Good siya, ano, check valve. Makuha na ka ng motor niya. Conversion lang meron kami dito. Sabi natin, baka matulagilid ang uring lang. Testing mo saan? Ito, taang mo lang. Patong mo lang. Testingin natin. Ano? May ano ka daw? May fluid ka daw? Mayroon. Isa pa. Yan, dual. Ano na? Paano ako? Ba't pag nag-click na? Sa uring ngayon. Sa uring, tagilid. Talagang matatawas lang talaga. Isa pa. Diyan bago, Che. Kanina kahit pagkakapatay lang ayaw pa rin, hard starting pa rin eh. Okay na, sa uring lang. Okay na. Hindi ako nakatulog kagabi dyan. Ha? Matulog ka. Ayan, sa uring lang siya. Tagilid yun, baka pagbunot niya ng filter, umangat yung ano, O-ring. yung motor. Yung motor. Ibinalik niya, tagilid na. Ganun nangyari yun. Yung o-ring niya. Ripita. Balik ko na lang ha. Yan, okay mga kaidol. Tanggalin na ulit natin para may setting na natin. Kasi hindi siya hard starting na. Kasi pagtanggal ng filter mo, pagtanggal ng filter, umangat yun. Sigurado umangat yung o-ring nun. Siyempre, binalik lang niya. Nga, tagilid na. Natin kanina hindi bumuga, titingnan natin ngayon kung bubuga. Walang tulo sa kanina, ngayon titingnan natin. Up, malakas. O di ba? Kanina wala. Buong buo na.
Kanina wala ka makitang tagas eh. Kahit tulo. Ngayon oh, may Tsaka pressure na. Doon sa hose, wala rin. May pressure na siya. Goods na yan. Tingin ko pagtanggal niya ng filter, umangat yung motor, ibinalik lang din niya. Hindi niya dapat tinanggal ulit tapos nilagyan ng padulas. Kasi pag tusok mo yun, tatagilid na yun. Yan. Kakabit na natin. Yan, papahinga natin tong mamaya konti. Malaman natin kung bumaba na yung ano, yung gasolina. Pero kanina kahit bagong patay, ayaw hard starting pa rin, no? Kaya bago start, mawala muna yung airbag niya, no? Yan, tsaka start. Wang click! Wrong click na. Kaya tinanong muna kita kung titirik ba ako. Pupunta rito, hindi naman, sabi mo. Hindi, nakarating eh. Sabi ko kasi sa kanya, sabi ko sa inyo, idol, baka, sa idol pupunta ako dyan, hindi ba ako titirik nito, hard starting, hindi yan. Ako nga hanggang monumento lang eh. Hindi ka nakarating. Ngayon, mamaya, malaman natin yan. Oy, sus! Ano? Okay. Yes, do. Yes. Okay na, okay na. Okay, magkano? 500. Tangin na, gawin mo na siya.